Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa pagpumangin si Allah asa ko na rin sumak mamanaw sa laman nakalilin tadi nabuka pipya ginawa. Nabatan ako na rin mambagyan na sa bulas yan sa dunia sampai ko na rin sa lungan na maulit. Sagi kung ang mga rin na rin ang uling na mga maranosong. Nasa ako na rin di kukurmatan na uling na di palilalilangan na saging buto si Princess Johanna. Agi nang ko na rin so inipagayon adar uling na inisurut ayman o legyo makiraga. Sagi kun Princess Johanna napakabagay ka sa mga maranosong. Nandang ko na rin karalami nga kuwi nga rin ada sa lakaw ko makiragama mo. Sa tiga ka na tiyago nang nasesa din ka sa tetangkay niyo buding sa sudi sabab sa edin amiyat tabu na tetagura suragaw na mga desuragaw sa rumbo ilagin ako ay sa katingin na pamamakin ganyan na wassalam.